Hello, good morning! Ohayo gozaimasu! And, ayan, kagigising nga ate. It's my day off again. It's Tuesday. And ito, gawa tayo ng aking almusal. Breakfast natin. Ito, pinapainit ko na. Ayan, ang dami kong mga labahin. Ayan, nakita mo yan. Labahin ko yan. Naghihintay sa akin. Kasi pag day off ko lang, saka ako nakakapaglaba. So, teka muna, wait natin yung aking almusal na matapos. Nagtimpla na ako, ayan na, nagtimpla na ako ng dyan, kokwa. And, maraming hugasin, as usual. Ayan, si Inday. Inday talaga ako. Yan. Ito, pinapainom ko. Yan, meron akong ramen dyan, lulutuin na ramen. Meron din akong instant ramen doon, cup noodles. Ayun yung kokwa ko. Magulo na ko. Magulo yung bahay. Ewan ko sa inyo. Masahin ko na kayo. Yan. Ito. Ay. Andito pa yung Katatapos ko lang magsulsi. Andito pa yung microphone ko. Ang gulo. Ang gulo-gulo talaga. Magsulsi. Ayan. Ito yung sewing kit ko. Sewing kit. Yan. Yan. Kasi nagsulsi ako dun sa kalsonsilyo. Sa ni Habi. ni Papi. Ayan. Ito yung aking almusal ngayon. And for today, ayan, it's my day off again. It's Tuesday. And tapos na akong maglaba. And ayan, konting-konting hugas ng plato. Tapos na din. Tapos magtatapon ako ng basura later. Basura or yung yung karton. Tatapon ko siya doon sa tapunan ng karton. And I'm waiting for a package. Maliit na. It's just a letter pack. Yan, may in-order ako sa aking friend. Hello na mag-i-start pa lang siyang mag-online selling. Yan, at nagbuena mano ako sa kanya. Bulo lang atin nyo. So, ayan, hintayin ko lang na dumating yon. At saka ako aalis naman magtatapon ng basura. And may bibilihin din ako sa wala na kaming body soap. So, bibili ako ng body soap. And daan ng konti sa palengke. Ayan, may nag-doorbell na. So, puntahan natin. Hi. ごめんなさい、お荷物が届いてまして、はい、サインをいただきたいもんで、はい。あります。待ってて、ここにお願いしていいですかね。はい。月が悪いですね。ごめん、ちょっと待って。大丈夫ですよ。書いてもらえれば。すいません、お願いします。ありがとうございました。お願いします。Ayan, shout out Sisi Kazumami. Dumating na yung dumating na yung order ko. Thank you so much. And mag-unboxing tayo. Yan siya. Ito. Ito. Kupitin ko na nga lang. Wait. Ayan. Open. Paano ba to? Pag ganun. Okay. Ayaw magupit. Yun, nagupit din. Oh, ay, ang good. Naku, may pa kasama pang lunch tote. Lunch tote, ay, pang baon ko to. Lagyan ko ng baonan ko. Ang ganda. Sisi, thank you. And, meron din siya, So, ito yun. And, meron din siyang soap. Wow, magical
May soap ako, thank you, oy. And ito yung aking inorder. Open natin. Dyan, dyan, dyan. Yan. Ito po yung binili ko, guys. Oh, wait. Asan siya? Asan siya? Dyan! Ayan. Teka. Ayan siya, guys. Oh. Ito siya, guys. Oh. It's a necklace. Nag-order ako ng necklace and it's a heart shape. This is my favorite shape kasi heart shape. Yan, ang cute niya. Sisi! Uy, siskoi! Thank you so much! Kazumami! I love this! Ang ganda, ang ganda. Ang cute. Tama-tama lang siya. Kasi mahilig ako sa ganito. Yan. Salamat, salamat. Uy, naku, ang cute talaga. Ay, I love this talaga. Salamat, Sisi! Ayan, ito yun siya, guys. Yan, oh. Yun. Heart shape. Heart shape. So, continue ng unboxing kanina. Medyo na busy ang atin yun. Ayan, continue natin. Ito yung nakuha ko. Yung palit siyang tote bag for lunch box. Lunch box siya. Ang ganda. Yung kasama freebies. Ayan, oh. Medyo, ayan siya. Ang loob. Yan, ang ganda. Salamat, Sisi. And, also, may ano siya, rejuvenating soap. Yan, pampaganda daw to. Ito-try ko siya. Yan, oh. And, meron pang yung bracelet. Yung pang Lucky Charm na bracelet. Ayan. Salamat, salamat talaga, Sisi. Thank you so much. And, ayan guys, abangan nyo ang kanyang first grand online selling itong end of March. Abangan nyo po yung kay Kasumami vlog. And as usual, it's dito na naman. Ito, maglalagay tayo dito. So, I'm gonna end up this vlog. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe. And hit that notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Maraming salamat. Matane. Oyasumi nasai. Bye for now.